Dito kahit anong medyas pwede. May suot, ayos yan. Tabi muna tayo. Good morning, good morning. Monday na naman. No, it's Tuesday pala. Tuesday na. Basura din ngayon. Kanya kahapon. Tama ba? Kahapon ba? Today is ano pa na to? Sweeping day, Martes. Morning, manong. Nyako ko Ha? Awan ti kalunay pa eh. Nakita ka nagado, sak na ka ni. Nakita ka yan ti ko ha. Kaya nakita ka dyan ti organic market ni nagado kalunay ay. Bakan tumang di manong na. Kamusta? Sila ta. Dalmanong ni. O matarawa ko na ito. Martes. Martes. Na Oranges Paris. Appointment. Na-appointment. Magaling tatamanin. Doktor? Hindi, nagbayad yung marunggay mo na eh. Mayatin na yung pinagsasabigitan na eh. Hindi, kitaan. Tabi sitaan. Hindi marunggay ni ano. Pagkalaw na yung kamuti. At talim na yung mga aduman tugpunta. Nagtutugod ko ang amin hindi para gatumanan. Ayan, no? At sasampay kamatis taray. Paano yung pintas ni? Ano na loob na kamatis na yung Ayun niya. mga alam to na malam. Malam siya sa mapuntak. Right. Pag na... Tubo. Inikagkupat-kupat dati ni. Tagay sa mo tinagtubo. Diyan mo ano ko. Andang ka tagigantan nga tubo mo. Tapi ya. Ay, muna nga nagtubo natin niya. Muna nga nagtubo. Sabi sa akin, di ka ito muna iday na udog iday tayo. Kapikan? Wait, kano pinagkut ko, inugkut ka mamay. Hindi ko nagadunday, manayin. Okay no, talaga kasta. At least hindi na titalbos niya. Watrong gana sa $6 ang kape. Ang kape ang talbos kamote dito. Kaya mga pagsitaan tabata ko na eh. Nagmulak mo ti dyan. May ka? Panagtayalo to? Taya talo to? Sige lang ta. Barang mga bakta. Gumatang tati di may sanganwang. Yan ang, nagtayak ulit. Papakarwash ulit. Ating unlimited car wash. Unlimited car wash tayo. Ayan o. Okay, unlimited car wash. Tapos tataya tayo ng loto doon. Hanggang ano na lang to, hanggang July 15. Ay, ano bang date ngayon? Ang date ngayon ay June 3 na. Mamaya pa ang pasok natin, Tuesday. Yan.
budget lang. Tsaka lang tayo tatayo ng ating loto. Itong ating pinaka ano yan, libangan ba ang pagtayo ng loto. Loto magkano ngayon? 30 million. May nanalo na kasi. Manalo na yung 80 million. Magkano? 80 million ba? So 13 million super. Okay, let's go. Okay. Ayos pa yung buhok natin. Ayos na yan. Tatayo lang naman tayo ng loto eh. Okay, tara let's. Okay, ito ang ating loto. Magkano ang loto ngayon? 30 million, 13 to 202 million ang mega. Laki ang mega. Good morning. Good morning. Good morning, my friend. Tataya tayo ng loto. Wala si paring Russell. Daming anak mo. Patron. Let's see. Ang ating lucky. Check muna natin kung ano natin. Ating taya from last week. One replay. Not winner. Tapon natin doon. Draw pending. Oh, draw pending yan. Kailan ang bola mega? Draw pending pa rin. Hindi pa nasa kaya ano muna tayo. Gawin na to. Power lang, power. So ito natin tapon doon. Fantasy. Yeah, chachamban din to that. One replay. Ewan ko kung mega pasok. O draw pending yan. Draw pending pang mega. So power ang hindi. Ayos. Tayo. Tabi natin to. Mga draw pending. Hello my friend. Kumusta? Ben. Tamam. Alhamdulillah. Mapi pulos sadik. Inshallah million. Inshallah. Mapi Russell. Nom? على طول نوم؟ شنو هذا؟ شربوطة. I don't tell her. He's my friend. That's haram. Haram sadik. Nom. على طول نوم ما في فلوس. على طول نوم ما في فلوس. كم فلوس هذا؟ 14. Bahid sa sita fantasy. How many? 6? 6 sita. Sita sadik. Ay. Mega million. 202 million dollars. You never had a big winner here? No. Oh man. You're looking at it. Here. Good luck. Good luck to us. How much? 20. Alright. But don't rely on lotto. Work. Shokol is the best. Yeah. Tell my friend Russell, alatul nom, mapi pulos. Okay. Let's go. Kung sili ko, napabayaan ko na.
Okay. Ang ating sili. Nasaan yung bunga? Ayan o. Meron doon pala o. Tuyo na. Yung malunggay panigan pala. Kunin ko. Panigan natin. Angat ba siya? Nakababa. Kailangan ko ng tangan. Hindi naman siya putol. Kailangan sigurong ano, yan o. Ating mangga. Ba't kaya hindi namumunga? Ano bang? Ay, namumunga naman o. Yan o. Kaliit eh. Namunga ka naman para matikman kita. Kukunan ko daw si Gan ng pangtanim niya eh. Anong makukuha ko dito? Ang liliit pa. Ayun siguro. Ayun o. Medyo may buto na kaya yan. Check natin kung may buto na to. Tuyo na rin eh oh. Gusto daw niya ng seeds. Yung aming taga pick up sa lab. Ayan. Ayaw ko naman sirain yan. Okay. So, pwede muna natin dalawang kamay. Yan, wala akong choice kundi ganyanin. Ayan o, dalawa. Ayaw ko kung may buto na yan. Check natin. Huwag kang mapuputol, sayang ka. Yun. Ay, kaya yan. Yun, hindi siya naputol. Yeah, pwede na siguro to. Dalawa, marami na sigurong buto. At ito yung ating kardis. Yan o. Bigyan ko kaya si Manong din. Pang tanim niya. Kapitbahay. Bigyan ko siya ng tanim niya na kardis. Iabot ko sa kanya. Kay Manong. Yan o, kardis. Rosemary ko, tanglad. Ito yung bagong tanim. Ito yung bagong tanim ko eh. Natanglad, sana maayos. Ang aking karumbuaya nandoon. Linisin ko pa yan. Let's go. Bigyan natin tong kardis kay Manong habang pising pa siya. Ganda ng weather. Yung basura pa to? Sa amin ba to? Tatabi ko. Maganda yung mga tanim ni Kuyang. Talbos kamote, malunggay. Ayan. Siyo, maganda. Kamatis. Kardis. Yung bulak ko man, barbarang nakuha. Nakurang ba yung kinyak na tupay? Ano natin, ano talaga ka kwa? Manula, inuti, pinagkwa pikardi. Hindi lang ako eh, gining-gining. Ado kardi mo ta? Ado! Dumadawa kami dyan kadwakti ko ha, di Indiano nga. Dumadawa ko ti marunggay, naganade, bukal. Di bukal na. Unta di tig ko nga marunggay, di mo kano nga dumakal. Tadi kayo na lang artintig ko. Ay. May nga buy-buyaan ni bulam ko dato yan, titarong kas kada saluyot. Anda ka taga-taguguan. Ni Christy lang ha. May no dapat pidaan ka. Gimas ka niya. May atin na yung manayin na yun. Ngaramang basit. Mga alakan ah. Bang lang sila ito rabi. Bang na suti pang rabi dato yan. Mungkin na. Nagpipintas na eh. Pati yung baba. Laan ta. Well, nalo ng data tayo. Adamat yung agtubtubo yung likod ko matangkan. Dati din may maasan na. Ano lang nga, rin ang awak ang amin na to. Kasi naman yung pungat yung walay no kan. Ito ang ating buhay namin mga Ilocano.
talbos kamote. Buhay na kami. So basta may tiyaga magano. Dali lang naman magpatubo ng ano eh. Madali lang magpatubo ng ano dito sa California. Ng talbos kamote. Yung saluyot lang nung mahirap, no? Yan, di may ulam kami sa pang-araw-araw. So ito yung pang-rebi. Turata ka naman kamatis mo nung Alam amin na kita na lumutanak. Ado pa dyan kamatis ko dyan, manariwaan kang bungan. Pang tinagkak amin na yung kaso. Ito na ganyan yung pagkakayat na yan. Sige, matingahin mo na ba? So ito alunusok to no rabi eh. Kamatis. Apo, gusto na. Alam amin na kita kotan. Gusto ka na. Ate, biyag. Apo. Pampapigsa. Adi no, kanahin nga karne, apo. Karne ka mat sagpaminsan. Ag-steak ka mat. Kasi ay. Gusto na tanan. Pa'y nagbasita. Kanta pangrab siya mo laman. Pangrabik. Di ba? Thank you. Kaya kamatis mo. Nangalakon. Gusto na? Di ka pala pinuros na kita na hello. Gusto na nakatanaw. Ay, nito maray. Kahit ito no, kahit. Maminsan to Ito nagbunga da nga permidya ka kwa. Among maperdi no irep mo dati kay. Kami, Pagkaklaholen. may alat tayo poros ka. Kumagaya. Napipress ko. Matiti kami kinamanong na yung kamote is life. Ata na yung So tinaimas ito na ati di si dami apo. Nananusam mi makaumati karne. Magkarni mo minsan. Blood tao. Ay blood. Kumutong ako na. Ang karoon video. Pero siya kumawan. Kambagay, kanay mo ta exercise mo. Muna ka na yan. Kasla nakita ni Jasper ta gym. Iso na nga ta di ay. Ayan mula aga pa yan. Kasi karo pa na eh. Aga exercise. Wen. Iso. Bagam to kanya na kasi nakita kayo yung treadmill. Ka itsura na kakaro pa na ta di treadmill. Wen. Ada di sunang. Dawagam ko na iso. Panagi. Dito EOS dito eh. Bagam ka go ko mang kaslang baka kamaliya. Again na. Yan kuha tayo. Sa ating bagoong sausawan. Yun. Dami pa sa taas. Doon naman kalamansi ito. Twins. Ating sausawan. Yun, sausawan. Matis. Kalamansi. Wala. Bagoong padas, Ilocos, sili, bagoong, ayos. Habang yung ulam natin kami ngayon, niluluto, sardinas. Tayo ng marli kalay. Kain tayo. Kain tayo. Anong kinakain nila maharlika? Kain ng bagoong padas, ng may sardinas. Tayo magkwentuhan. Alokbati. Ang laban ni Pacquiao, July 19. Birthday ko, dapat yun tinitingnan yung mga bata. Mahal ang mahal yung mga ticket. I think nasa 1,000 something. Malayo pa yun yung ticket ni Pacquiao, yung laban. Pero for sure, na lang ako. Kukuha na lang ako ng pay-per-view ng laban ni Pacquiao sa July 19. It's gonna be Saturday. July 18 ang birthday ko. Kaya Pacquiao. Dapat Pacquiao manalo tayo sa iyong laban against Mario Barrios. Half ng kanyang age. Grabe.
Gusto ko sanang panoorin eh. Gusto ko sanang panoorin yung laban ni Pacquiao. Pero $1,000. Oh, wow. No. Tsaka alam ko kasi tumitingin yung mga bata eh. Yung ticket. So, pag kami nila Ace, Roy, yung junior ko, lalaki. So, nasa 3,000. It's not, hindi siya worth it. So, maigi na lang. Pay-per-view na lang. Ang pay-per-view na, nasa ano yan? Between $55 to $70. Hindi ako nagkakamali baka mataas pa. Let's see. Hindi natin alam kung magkano ang pay-per-view ni Pacquiao ngayon. So, kain po tayo. Nakita ko yung huling laban niya kay kay Thurman ba yun? Nakalaban din ni Mario Barrios yun. Lokbate with sardinas. Ang nagpasarap talaga dito sa sardinas yung alokbate. Okay. Tayo'y magbe-break na. Mamaya lilinisan natin ang ating locker. Maraming kalat. Yan, lilinisan ko yan mamaya. Ang kalat-kalat na yan. Yan, amoy patis. Yan. Naglilining kain-kain ng Ribisco. Tsaka Ovaltine. Ano yan? Oh, this is my secret power. I'm gonna clean that thing later. Okay. Ovaltine. Ovaltine. Meron pa. We neglect our physical strength, thinking that our minds alone can carry us through. But a weak body can betray even the strongest mind. You see, the world doesn't care if you're tired, if your muscles ache, or if you'd rather stay in bed. You train so that when the hard days come, and they will, you can stand tall, unshaken by the weight of the world pressing down on you. Every time you hit the gym, lace up your running shoes or pick up that weight. You're not just building muscle. You're building discipline, courage, and mental fortitude. Because when you train your body like a warrior, you're training yourself to embrace discomfort, to lean into the pain, to thrive. And the warriors don't train because it's easy. They train because the battlefield of life demands it. And every time you push yourself beyond what you thought was possible, you're proving that you have what it takes to fight. You've got to treat your body like it's the most valuable weapon in your arsenal. Because it is. Stop muna. A warrior doesn't walk onto the battlefield with a dull sword or rusty armor. Like it's the sword that will cut through every final rep, that last mile, that toughest workout. You're not just training your body, you're building a spirit that refuses to quit. Training your body like a warrior doesn't mean you're always going to feel like. Some days the bed will feel too warm, the couch too inviting, the excuses too convincing. But those are the days that separate the real warriors from the pretenders. A true warrior doesn't wait for motivation. They move because it's necessary. I love it. They understand that every session, every lift, every drop of sweat is a deposit into a bank account of resilience that will pay dividends when life gets hard. Because let's be real, life is gonna... A strong body gives you the strength to carry energy. Some people are energy vampires, drain pessimism. Is behind your back. Currency. Content you consume, the conversation. If you're... That's why you got... Coming out, see that seeds there? Really? My Malunggay boy. Malunggay boy. Indian boy, malunggay boy. Yeah, in English they call it bro. Habang tayo ay naka-break, maglilinis tayo ng locker. Ate locker ta. Napisilik ni nagadong kape kain ang ating ka.
Hmm? Sarap. Butterfly Pascan. Then garlic grower. Tapos binabasa ko yan. Ting yan. Yes, that. Bye-bye. Ano nasulat yan? Love is always protects, always trust, always hope, always preserve, love never fails. Ay, kasundo na. Oh, madi. Crush, nakalimutan ko yung toothpaste. Nandala akong toothbrush bukas. Dala tayong toothbrush. Nakalimutan. Brush ko. That's it. It was raining hard earlier? Oh, it was thundering. It was Oh, pouring. blessing. Thank you, Lord. Yes. Just enough to wash the car. Not make I know. Bye. Mall 5:35. Okay. Ngayon lang tayo makakapag-mall ulit. Medyo maambon. Cheesecake Factory. Sarap din dyan. Titingin lang ako ng medyo mas malaking shoulder bag kasi yung tamang-tama lang. Medyo maliit to eh. So, Karate Kid Legends. Cheesecake Factory. Siguro may isang buwan na rin akong hindi nagmo-mall. Tama ba? Mga 1 month na hindi tayo nakakapag-mall. Tingin-tingin lang. Cerritos Mall. Hindi na masyadong maraming tao. Parang nagka-cardio na ako dito. Ito yung favorite ko ngayon. Uniqlo. Yan o. Maganda kasi ang Uniqlo eh. Kasi malambot. Malambot ang tela. Uniqlo. Tingin tayo sa Adidas muna. Adidas. Cute din na ito. 5 40 Pinas. Gusto ko yung red. Dollars. Oh, $50. On cloud. Damn. Lambot. Ano yan? $80, man. Expensive. Ganda ng pagkatela niya. 110. Mga high class dito. Maganda. Ganito yung nawala sa akin. Inuwi ko sa Pilipinas. Nadali sa bus.
kasi hinahanap ko eh. Pero mostly online daw yan. Okay, let's check. Di ba? Most mura pa. Di ba? Pilihan ko eh. Quest. So ito is how much? 5. Anong pala? 49 din. Full shot. Bakit? Check natin kung kasya ang cellphone. Hindi kasi check 174. Ito green para match. Hindi naman match pero ito 50%. Iglo. Ayos. Dami. Mga exercise gear. Expensive. $39. Kuya. Excuse me, do you work there? Parang gusto nga. Saglit. Ano na. Okay. Thank you. So ito is $12, 50%. So I think I'm gonna get this kasi travel tayo eh. So every dollar you Resibo natin. So Dix 85. Firefly. Laki. Ito na yung medyo last na bili-bili na hindi naman importante. Okay, minsan lang naman to eh. That's it, pansit. Babush. Mating na ang ating box para sa mga lechon na malalaki. So eto siya. Ito yung ating box para sa ating mga baboy. Ba't hindi pinasok? Muntik nang mabasa. So ayan siya. Abang yung mga box para sa lechon natin. Hindi na ako mag-ano. Ito yung binili ko na box. Ang dimension nito is 48 length, 12 ang width, tsaka 12 ang height. So yan. Hopefully pwedeng ano to. Pwedeng dalawa ang isang ganito. 20 pieces nito is 100 plus pang binayaran ko. Shipping ang mahal eh. So ang gagawin ko dito, pwede ko yung isa, pwedeng pang dalawang lechon yan. Dalawang baboy. So yun lang. That's it.